Hello Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus sign. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. My name is Suzy and welcome back po sa Star Tarot. Ito po ang inyong daily messages for August 24. At maraming salamat po sa inyong suporta sa ating channel. Kung bago kayo dito, welcome po. At kung hindi po kayo nakakapag-subscribe, subscribe na kayo para updated kayo sa mga readings. Paalala lang na general reading ito, kaya hindi ito mag-resonate sa lahat. Kunin nyo lang kung ano ang sasakto sa inyong sitwasyon. Kung hindi po mag-resonate sa inyo, panoorin ninyo ang inyong Moon Rising Venus signs dahil baka nandun ang mensahe na para sa inyo. And of course, maaari pa rin ninyo i-claim lahat po ng positive energies na mapipick up ninyo sa reading na to. You can also write them down in the comment section po below. Thank you. Tignan natin kung ano mga paunang mensahe sa inyo ng spirit through the trinkets. Meron tayong G-Cliff. Napakaganda. Kasi yung G-Cliff na yan, that represents peace, tranquility, new beginnings, fresh start, yung mga ganoon. So, may mga pagbabago, no? Na maaring maganap dito sa buhay ninyo, Capricorn. Maaring sa iba't ibang parte yan ng buhay ninyo, or maybe on a certain areas lang, no? Kayo lang ang tayong makakapagsabi kung anong parte ng buhay ninyo ang maaring magkaroon ng pagbabago. But it feels like yung pagbabago na yan na magaganap, you know, that is going to bring forth tranquility and peace sa inyo, no? Kasi parang problem solve ang ano dyan eh. Parang mayroong problemang masosolve. May mga problema kayong magkakaroon na ng resolution. Kaya magkakaroon na kayo ng peace of mind. Kahit pa paano, maano na kayo, magkakaroon na kayo ng tranquility, no? We have flower. Ayan. So, si flower naman, that is about new beginning din. That is about fresh start din. Gratitude, yung mga ganon. So, talagang napakalakas ng energy dito ng pagbabago, no? Sa buhay ninyo. So, what else? Ay, bakit ako kumukuha ng card agad? Sandali, itabi natin yan. Kuha pa tayo ng isa pang trinket. We have peace. Ayan, paulit-ulit yung mga mensahe ng trinkets ninyo. Kasi this is about peace and tranquility din. And here you go. Peace sign. Diba? So you are definitely going to find the element of peace sa buhay ninyo around this time. So napakaganda lang. Diba? Kasi parang stress-free. Magiging stress-free na kayo, Capricorn, dito. Kaya napakaganda. Mararelax ng isip ninyo. Magkakaroon na kayo ng kapanatagan. Katiwasayan siguro sa paligid. No? Sa sitwasyon ninyo, sa buhay, yung mga ganun. So that's really beautiful. Paano mensahe ng card sa inyo, Six of Cups. Ayan. So maybe ano, nag-iisip-isip kayo dito, no? Inaalala ninyo yung inyong pamilya, yung mga nakaraan, mga kaganapan sa buhay ninyo kasama ang inyong mga kapamilya. Maaring nasa malayong lugar kayo, Capricorn, no? Maaring nasa malayong lugar kayo, maaring naaalala ninyo ang inyong pamilya, mga anak, asawa, magulang, you know? Depende sa inyong sitwasyon at maaaring nagtatrabaho kayo sa ibang bansa. Maaaring malayo kayo talaga sa kanila. Kaya, nami-miss ninyo sila ngayon, ano? Dahil nami-miss nyo sila, talagang parang nagre-recall kayo ng mga experiences or samahan ninyo, no? Nung magkakasama kayo. Yung ganon. So, tingnan natin kung ano pa. We have King of Wands. Ayan. So, someone very ang tawag dito, very supportive, very decisive, no? Determined, no? Ang maaring ano, maaring this is a leader, Capricorn. Ang maaring dumating sa buhay ninyo or mag-play ng significant role sa buhay ninyo, yung taong ito, no? Maaring meron kayong mga balak dito, no? Kasi meron mga fresh start, 'di ba? Meron kayong mga new beginning energies. Kaya siguro kung ano man yung pagpaplanuhan ninyo dito or yung next endeavor ninyo na gusto ninyong simulan, maaring si King of Wands, no? Someone embodying the energy of King of Wands is coming sa buhay ninyo para mas lalo pang mag-encourage sa inyo or mas lalo pang mag-inspire sa inyo na sige, gawin nyo yan or ganito yung gawin ninyo, no? Maaring mayroong mag-a-advise sa inyo dito, no? Na tao at alam mo yung bibigyan ka ng gabay, bibigyan ka ng
clear ano ideas kung baga na makakatulong doon sa mga plans ninyo na sisimulan dito, no? What else for Capricorn? And pakiramdam ko din dito, Capricorn, ano? Ano man yung endeavor na sisimulan ninyo, parang ano yan, parang hindi ninyo yan susukuan. Parang itutuloy-tuloy nyo yan. You will be focused talaga, laser focused dyan sa endeavor na yan. At parang walang, ano, you are not going to allow anyone or anything to get in your way talaga. Talagang itutuloy-tuloy nyo yan. Ano? We have Six of Pentacles. Ayan. So, Six of Pentacles and we have Six of Cups. So, meron tayong synchronicity dito. We have number 66, Capricorn. No? Kaya, I suggest po na pakitignan po ninyo ang ibig sabihin ng number 66. I-google ninyo yan. Dahil, yan ay may hatid na pakaragdagang inspirasyon or impormasyon para sa inyo na makakatulong sa inyo sa ngayon. Ano? Kung ano yung kailangan ninyo sa ngayon, Capricorn, that will be met. Kung ano yung needs ninyo sa ngayon, meron at meron kayong tulong na makukuha, no, sa ngayon through other people, no? So kung kaperahan ang kailangan ninyo, yung kaperahan na yan ay dadating, no? There are going to be people coming in sa buhay ninyo para mag-provide sa inyo ng kung anong pera, no? Ang kung anumang amount ang kailangan ninyo. Maaring meron ditong tumulong sa inyong baka magpautang or baka magbigay talaga ng pera. Maari din na windfall ito. Maaring windfall din niya, maaring bonus din 'yan, komisyon ninyo, no, na maaring hinihintay talaga ninyo at parating 'yan. Basta kung anong kailangan ninyo, advice man 'yan, opinion ng ibang tao, pera, you know, it will come, no? God will provide dito, Capricorn, para sa inyo. So, good luck to that. And that's all I have for you for today. I hope nakatulong ang mga mensaheng ito in some way. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello, Virgo, Sun, Moon, Rising, and Venus Sign. Sana pa nasa mabuti kayong kalagayan. My name is Susie, and welcome back po sa Star Tarot. Ito pang inyong daily messages for August 24. At maraming salamat po sa inyong suporta sa ating channel. Kung bago kayo dito, welcome po. At kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, subscribe na kayo para updated kayo sa mga readings. Paalala lang na general reading ito, kaya hindi ito magre-resonate sa lahat. Kunin nyo lang kung ano ang sasakto sa inyong sitwasyon. Kung hindi po mag-resonate sa inyo, panoorin ninyo ang inyong Moon, Rising, and Venus signs dahil baka nandun na mensahe na para sa inyo. And of course, maaari pa rin ninyong i-claim lahat po ng positive energies na mapipick up ninyo sa reading na to. Maaari din na isulat ninyo yan sa comment section sa baba ng video. Thank you. Paunang mensahe ni Virgo through the trinkets, no, from the spirit. We have the leaf. Ayan. So, si leaf, that is about growth and that is about rebirth, no? So, may mga pagbabago dito, no? May mga pagbabago dito. Transformation na magaganap, no? And it feels like it's on a personal level, spiritual level, yung ganon. Kaya magkakaroon kayo dito ng growth talaga as a person, no? Ito na yung parang pagkakataon ng iba sa inyo dito to evolve into the best version of yourself. May mga opportunities dito, no, na dadating para mangyari yan, no? Na pagbabago. So we also have star, you will be divinely guided, no, kung ano man ang gagawin ninyong susunod, ano man yung mga plano ninyong mga new endeavors dito, you are going to be divinely guided, the path, no, towards that will be shown to you, no, through your intuition. So maraming gabay, no, divine guidance ang ipuprovide sa iyo dito ng divine universe at ng iyong angels para matulungan kang makita mo ang tamang daan na dapat ninyong tahakin around this time. Okay? So what else for Virgo? We have baby girl. Ayan. So some of you are welcoming a new baby sa pamilya. Maaring baby girl yan or maaring baby boy. And also, this is a new beginning energy, no? So, mayroong mga pagbabagong mangyayari. May mga bagong ganap dito sa buhay ng iba sa inyo, Virgo, that is going to unfold. Ayan. So, maaring related sa pamilya. Ayan, ano?
We have Three of Wands. Ayan. This is a good fortune energy, Virgo. Napakaswerte ninyo sa during this period, no? Sa araw na to, Virgo, napakaswerte kung ano man yung mga binabalak ninyong gusto ninyong gawin around this time. Makakaasa kayo na that there will be success to that. Makakaasa kayo na magiging maayos, magiging smooth sailing ang lahat, no? And also travel, no? This is related to travel. Maaring may mga travel plans kayo, Virgo. Maaring meron kayong mga pupuntahan, importante. Maari din yung travel na to is related sa mga overseas opportunities, no? Maaring meron ditong pagmamigrate ang iba. Maaring meron ditong overseas job opportunity, no? Career opportunity, business opportunity na napupuntahan ninyo, maaring ganun. Maari din na kayo ay naghahanap ng opportunity overseas, maaring ganun din, no? Maaring ang iba paalis na, pero ang iba siguro naghahanap, no? Ngayon pa lang maghahanap ng or magko-consider ng paghanap ng trabaho overseas. Maaring ganun yung ganap dito. Maraming ideas, no, ang pumapasok sa inyo dito, Virgo, na maaring related diyan sa iba't ibang klaseng opportunities. Kaya napakaganda lang, 'di ba? Marami kayong options, no? Marami kayong pinag-iisipan dito, marami kayong pwedeng i-consider, no, kung anong move ang gagawin ninyo or ang ipa-prioritize ninyo din. So, meron din ako nakikita dito na maaaring iba sa inyo naghihintay na ng inyong flight, no? Naghihintay ng inyong flight, naghihintay ng inyong visa, naghihintay ng inyong passport, naghihintay ng mga travel documents, no? Siguro resulta ng mga resulta ng medical, yung mga ganun, no? Resulta ng inyong mga kung ano-anong examination na ginawa sa inyo, yung mga ganun ang ganap. But whatever the case may be, you know, Virgo, napakaganda ng sitwasyon na to, ng energy na to, because this is going to be maswerte, no? Kaya may success, meron ditong smooth sailing lang ang ganap na kung ano man ang sisimula ninyo sa ngayon. We have Two of Pentacles. Ayan. So, speaking of options, no, marami kayong pinagpipilian sa ngayon. Maybe you are juggling different opportunities. Maaring you are juggling different kinds of job or career or business opportunities sa ngayon. Iba't iba yung mga bagay na kinoconsider ninyo sa ngayon. Ano? Maaari din na, lahat kasi magaganda ang mga opportunities na yan. Maaring equally beneficial, equally good, no? Talagang siguro halos gusto nyo nang kunin ang lahat ng opportunity na yan dahil sa pare-pareha silang maganda. But maybe you only have to choose one dito. Kaya ano kayo? Parang nagmi-minimo kayo. Ano nga ba ang kukunin ko? Diba? Maari din ang iba sa inyo dito, Virgo, maraming ginagawa. No, maaring marami kayong ginagawa and maaring you are juggling too many trabaho din, no, or responsibilities dito. Maaring ganun din ang sitwasyon. But you know what, at some point siguro magko-consider kayo dito ng collaboration, no? Magko-consider kayo dito ng partnership, lalo-lalo na kung sobrang busy niyo na siguro, let's say for example sa trabaho ninyo, no, or sa negosyo. So, kung marami na kayong inaasikaso, marami kayong ginagawa, maaring kumuha kayo dito ng makakatulong ninyo, no? Maaring kumuha kayo dito ng makakapartner ninyo, or maaring ganun, or makakasupport sa pangangailangan ninyo dito sa tao, no? Kulang kayo sa tao, maaring ganun din ang sitwasyon. So, what else for Virgo? We have Page of Pentacles. Napakaganda. Napakagandang mensahe ito because this is more opportunities dito, no? Balita ito, news ito ng mga opportunities linked to your money, career, and finances, Virgo. So, parang nandun kayo ngayon sa naka-focus ang energies ninyo sa money, career, and finances. So, this is really beautiful, no? Kasi maaring nandito sa areas na to ang pagbabagong magaganap. Yung mga fresh start na mangyayari ay nandito. Kasi nandyan din si si Dragonfly. Pinapakita ng guides ko si Dragonfly. And Dragonfly,
resonates also with change and transformation. No, ay meron tayong rebirth. So talagang very imminent dito ang change. Meron pa tayong baby girl, which is a new beginning energy. So Virgo, napakaganda ng energies ninyo pagdating sa kaperahan, trabaho, career, no? Kasi maaring mayroong mga fresh start talaga dito, nasisimulan kayo. Maaring karagdagang pagkakaperahan, or maaring totally bago, maaring bagong karera, bagong trabaho, yung mga ganun, bagong negosyo, no? So may mga news kayo dito na matatanggap linked sa inyong kaperahan, no? Maaring matawagan na kayo for a job interview, or matawagan kayo for a job offer na magpipirma na kayo, no? Kasi meron din akong nagpipick up dito na pirmahan ng kontrata, no? So maaring meron na kayong kontrata dito na pipirmahan for job offer, no? Or kontrata ng partnership sa business, maaring ganun. Or maybe din na ang pipirmahan ninyo dito is, ano, siguro ang iba sa inyo nakapag-acquire ng property dito. Siguro meron kayong binibiling bahay or binibiling lupa, yung gano'n, na maaring pagtatayuan ninyo din yung lupa na yan ng business establishment. Diba? So, maaring gano'n ang sitwasyon. So, good luck, Virgo, dahil napakaganda ng mga mensaheng ito for you. So, that's all I have for you for today. I hope nakatulong ang mga mensaheng ito in some way. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello Taurus, Sun, Moon, Rising, and Venus sign. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. My name is Suzy and welcome back po sa Star Tarot. Ito po ang inyong daily messages for August 24. At maraming salamat po sa inyong suporta sa ating channel. Kung bago kayo dito, welcome po. At kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, subscribe na kayo para updated kayo sa mga readings. Paalala lang na general reading ito, kaya hindi ito magre-resonate sa lahat. Kunin nyo lang kung ano ang sasakto sa inyong sitwasyon. Kung hindi po mag-resonate sa inyo, panoorin ninyo ang inyong Moon, Rising, and Venus signs, dahil baka nandoon na mensahe na para sa inyo. And of course, maaari pa rin ninyong i-claim lahat ng positive energies na mapipick up ninyo sa reading na to. Maaari din isulat ninyo yan sa comment section sa baba ng video. Thank you. Taurus, paura mensahe ay justice. Wow. So, balance, no? Yung nakita ko agad dito, balance will be back in your life. Order will be back in your life. Maaring ang daming imbalances na nangyayari sa buhay ninyo recently. At you will be back on your throne dito. Dahil babalik na sa balance ang lahat. Maayos na ang lahat. Magkakaroon ka na dito ng siguro concentration, focus, no? Magkakaroon ka na siguro dito ng peace of mind. Kaya makakapag-relax-relax ng isip ninyo at maaayos mo na ang mga dapat ayusin or yung mga bagay, areas ng buhay ninyo nang nangangailangan ng iyong atensyon. So, maaring ito na yung time para maibalik mo na doon yung oras mo, no? Maaasikaso mo na silang lahat, no? This is also about karma, no? This is karma at play sa buhay ninyo ngayon, Taurus, and we are talking about good karma dito, no? Yung mga good deeds, no, na ginawa ninyo in the past, no, yun din ang exactly na babalik, no, sa buhay ninyo sa ngayon. Magkakaroon din kayo ng mga tao din na gagawa din ng magagandang bagay din, tulong, no, if you need something na tulong, no, around this time. So napakaganda lang kasi parang ito na yung simula ng kaayusan, no, ng order sa buhay ninyo, Taurus. So tingnan natin kung ano pa ang ganap. We have Temperance. Ayan. So may mga bagay na kailangan pagpasensyahan, may mga bagay na kailangan ninyong mag-practice ng iba yung pasensya dito. Siguro may mga ine-expect kayo dito na mga pangyayari, events sa buhay ninyo na medyo may katagalan na, no? Kaya hinihingi pa yung pasensya ninyo. Hinihingi pa ang iba yung pagtsatsaga at pagpapasensya ninyo dito, Taurus, no? Maring may mga sitwasyon din dito na kailangan ninyo ng
pag-iingat, no, delicate approach, kumbaga, no, yung kailangan ninyo dito. Kaya kailangan talaga dito na balansehin ninyo ang lahat, no? Kailangan balansehin ninyo ang lahat, maging malumanay ang approach ninyo sa inyong sitwasyon. Dahil meron tayong Justice card din dito, Taurus. Ang na-pick up ko din dito, no, sa Temperance energy. Maaring meron kayong sitwasyon dito. Siguro ang iba sa inyo may mga kino-consider na divorce or separation or annulment dito ang iba, no? This is not going to resonate with everyone, so just take as it resonates, but kaya kailangan ng iba yung pag-iingat na approach sa bagay na yan, dahil siguro may mga involved dito na mga bata, no? Maaring meron ditong couple na nagpaplano or nag-iisip na mag-file ng divorce or annulment, separation, ganun. Pero may involved na mga bata, kaya kailangan pag-iingatan mabuti kung ano yung mas nararapat gawin, no? Hindi pwede dito yung bigla-biglang pagdedesisyon. Kailangan pag-isipan, no? Kailangan pag-isipan mabuti kung ano yung mas magiging beneficial for everyone sa pamilya, no? Hindi lang yung para lang sa inyo na couple, kundi para din sa mga bata, no? So may mga ganong ganap ang iba. We also have Two of Wands. Ayan, you are planning. Marami kayong iniisip dito, Taurus. Nagdi-discard talaga kayo what is best. No, what is best? Anong mga kailangan ninyong gawin? Anong magagandang gawin dito? But you know what? Napakaliwanag ng moon dito sa card na to, no? So it feels like you will be divinely guided. Meron kayong gabay. Maraming nagdadasal talaga ang iba sa inyo para gabayan kayo, tulungan kayo na magkaroon ng enlightenment and clarity ang isipan ninyo para makapag-desisyon kayo ng tama dito, Taurus, no? Maybe that is still related to plans ng couples dito for annulment or separation, no? So maaring ganun. Pero okay, mag-alala, malilinawan ang iyong isipan, no? Now is the time for you. Napaka-importante na pakinggan ninyo yung gulong sa inyo ng iyong intuition, no? Kasi that is, yung mga mensahe na pumapasok sa intuition, that is a direct message from the divine. So that is your gabay, no? That is gabay. Kung lalo-lalo na kung nagdadasal kayo for divine guidance, no? Napakahalaga na pakinggan ninyo ang iyong intuition, dahil yan ang kasagutan doon sa inyong mga dasal kung ano ang nararapat ninyong gawin, no? So use your intuition dito, napakahalaga. And it feels like ang iba naman sa inyo dito, while you are planning kung ano man naman ang inyong gagawin, maaring meron ng mga opportunities din na dumadating sa iba sa inyo. Kasi yung babae, hawak na niya yung mundo. Diba? Yung mundo. So parang ang sitwasyon niya dito, the world is your oyster. Kumbaga, Taurus, no? Marami ng maaaring opportunity ang kumakatok sa inyo ngayon pa lang, no? Maaring marami ng mga posibilidad na nagpapakita na sa inyo na maybe that is in alignment doon sa mga plano ninyo, no? Maybe yung mga oportunidad na yan or posibilidad na yan, nakikita nyo na, no? And that is going to be very supportive of kung ano man ang ideas or kinoconsider ninyong desisyon sa ngayon, no? Taurus, so tingnan natin kung ano pa ang sitwasyon. Maari din may makatulong kayo dito because this is Two of Wands. So maaring makipag sa inyo dito, makipag collaborate or kung sa mga trabaho yan or partnership, no, sa negosyo, kung ganun man ang sitwasyon ng iba sa inyo, no? Kung related pa rin naman ang sitwasyon ninyo dito sa annulment, divorce na yan, no, maybe meron ditong supportive energy na papasok sa inyo, na magsusuporta sa inyo, tutulong sa inyo kung anong mga kakailanganin. Maaring maaring yung mga lawyers yan, no? Maaring other professionals na magbibigay sa inyo ng professional opinion or advice, no? Maaring lalapitan ninyo yung mga ganun. Kaya mas magiging magaang, no, ang pagdedesisyon ninyo dito, no?
pagpoproseso ng mga iniisip ninyo, kasi merong makakatulong sa inyo dito, no, na magbibigay ng opinion or advice sa inyo. So, dito sa trinket, ang unay ninyong trinket is the key. Ayan, nasa inyong mga kamay ngayon. Taurus, ang susi, no, para sa pagbubukas ng mga bagong posibilidad or bagong opportunities, no, sa buhay ninyo. So, that is really beautiful. What else? We have starfish. Ayan, speaking of enlightenment and clarity, divine guidance, ito na sinasabi ni starfish na you are divinely guided. Kaya napakahalaga na pakinggan ninyo lagi ang iyong intuition, okay? Lagi kayong makiramdam sa inyong gut instinct, dahil magsisend yan sa iyo ng signal, no? Magsisignal yan sa iyo kung ano nararapat ninyong gawin, isipin, at kung saan kayo dapat tumungo, no? Which path are you heading, no? Yung ganun. So what else? We have bicycle. Ayan. So this is hard work, no? Kailangan ninyo dito ng hard work. Maaring kung ano man yung mga opportunities na to, that requires hard work, perseverance, yung ganon, para makamit ninyo, maabot ninyo kung ano man yung gusto ninyong ma-achieve dyan, kung ano man yung gusto ninyong ma-accomplish dyan, no? It requires for you to do work talaga. Do your work, no? Mag-persevere kayo, magsikap, pagtiyagaan, at mararating din ninyo kung ano man yung ano ninyo dito, yung goal na siniset for yourself. So, good luck, Taurus, and that's all I have for you for today. I hope nakatulong ang mga mensaheng ito in some way. Thank you for watching. Love and light. Namaste.